have to do is go back into OBS and you hit stop streaming, and then from there YouTube will close everything else down, and then you are taken care of and your first stream is complete. This video is part of a playlist on how to live stream on YouTube, so if you want to learn more advanced options inside of OBS, make sure that you go ahead and hit the subscribe button. And if I've already made the tutorials live by the time that you've gotten here, then I will put a card up here somewhere to the actual playlist. So you can just click on that and then go find whatever topic it is that you're interested about live streaming here on YouTube. To see what that's going to look like and to see what you're going to be able to do once you're finished with the playlist, I'm going to put a link to my live stream up here at the top of the screen in an info card. So make sure that you click that, and then you'll be able to see how I'm currently running my streams, and you can watch the stream and learn some stuff, and you can see how I'm using OBS and the different things that I'm getting it to do. If you are not already subscribed, make sure to go ahead and hit the round icon so that you don't miss anything, including the live streams. And besides that, thank you so much for watching. I'll see you next time. In this OBS Studio tutorial, I'm going to show you how to make your live streams look awesome, and we're starting right now. What is going on? My name is Nick. Welcome to another video. If this is your first time here and you want to learn how to grow your channel, make videos, and all types of other YouTube related stuff, start now by subscribing and clicking the bell so you don't miss anything. You're going to love this. I'm not going to waste any time. Let's go to the computer. Okay, so now that we're at the computer, I'm going to show you how to take a boring looking scene like this and make it into something like this where you can have chat on it, to where you can do like video transitions and things like that. You can also do it to where you add tickers, to where you have like a little sidebar to where you're doing like a split screen, and you can transfer everything back and forth. Super easy, and it can be cool with the What's going on, guys, and welcome back to the Hammerdance YouTube channel. You guys have been asking me a lot lately to create a video for you showing how to set up OBS, or the best settings you can use in OBS to start streaming. So what I did for you today was I put together this short video showing how to set up OBS for the best possible quality depending on what type of PC you have. No matter what your specs, there will be a setting in here that we can use to get you streaming and get you online. Now, guys, if you enjoy these videos, please be sure to hit that like button. Let me know. Subscribe to the channel, turn on your post notifications, and if you want, or if you have any questions, drop a comment down below, and I try to answer every single one of them. You guys know I do. So definitely drop a comment down below, and I'll get back to you as soon as I possibly can. All right, guys, so we're going to dive in right now, and I'm going to show you the best possible settings you can use to start streaming with OBS. All right, guys, so the first thing we're going to do here is we're going to open up OBS. You're going to get to your OBS client here, and you're going to hit Settings down at the bottom right-hand corner. Now, in the General tab here, there's not much here that's going to affect the performance on your stream or the resources that your PC is going to use to stream. The only real things here are just some like quality of life things you can do here. Like I have mine in dark mode, which is definitely the way to go. If you don't use dark mode, I don't want to talk to you. So we're going to start by going down to the Stream tab here. Right now you can see I have it set up for YouTube. That's where I'm streaming currently, on YouTube. But if you're going to Twitch or Mixer, Facebook, wherever you want, this is where you're going to select that. So you're going to select what you're streaming on. I use YouTube. Leave it on the primary YouTube ingest server. And you are going to take your stream key, which if you're streaming on Twitch, it's going to be found in your creator dashboard. And if you're streaming on YouTube, it's going to be found in your live control room. You're going to take that stream key, you're going to copy and paste it into here and hit apply. Okay, now the next thing we're going to do here is we're going to drop down to the output tab. So here is where it gets a little bit tricky. So the most important thing here, and this is going to determine how good your stream looks and how well your PC performs while you're streaming. So we're going to choose our encoder. Now, I'm using the NVIDIA NVENC H.264 new encoder because I'm using my GTX 2070 Super graphics card to encode the video. There's two ways you can encode video. You can use the NVIDIA encoder, which uses your GPU to encode the video and upload it to Twitch or YouTube for your viewers to see. Or you can use the X264 encoder, which uses your CPU, your processor, to encode the video and upload it to your streaming platform. So depending on the specs of your machine, it's going to be a little tricky here. So in my opinion, if you are running a single PC stream, if you're streaming off one PC, you're gaming on it and streaming on it at the same time, and you have a 20 series card or even a 10 series card and higher, so 1060, 1070, 1080, 2060, 2070, 2080,
you want to use the NVIDIA NVENC H.264 new encoder. And the reason for this is that encoder uses the least amount of resources, so it does not really hurt your FPS in game that bad at all, and you don't get any input lag. So you're going to want to use that encoder right here, NVENC new. Okay, so then going down here, you do not want to, and I repeat, you do not want to go higher than a 6500 bitrate. You can crank it as high as you want. You can crank it up to 8500, 9000, whatever you want, but Twitch, they don't tell you this, but they will throttle it back and your stream will now be 480p for as long as you had it above the threshold for. They do not like you going above 6500, so keep it at 6500 just to be on the safe side. It will look better than when they throttle it back to 480p. So 6500 bitrate, keyframe interval, you want to set that to 2. Just trust me on that. It's going to look better than if you have it at 0. Now your preset, here's where this can get a little tricky as well. If you have, I would say, a 20 series card and higher, you can have it on max quality. If you're using a 10 series card, you're going to want to put it on quality because max quality may be a little straining on that series card. Okay, so depending on the card you have, that's what you choose. I'm using max quality because I have a 2070 Super. Going down to profile, you want to put this on high. That gives you a very nice quality. Look ahead and cycle visual tuning. Definitely put those on, have those checked. Max B frames down here, put that on too. Dropping into your audio section here. For me, this is a little different because I'm running 2 PCs sometimes I stream off 1, sometimes I stream off 2. So here's where you would be setting up your audio devices. This you would just have as your default device, and then you would have just select your microphone here, and then you'd be all set from there. Dropping down to the video tab, guys. So here is where you can set the resolution of your stream. I recommend if you're doing a single PC stream, you should do this and put your output resolution to 1600 by 900. Boom. At 60 frames per second using the Lankos downscale filter. The reason for this is that 1600 by 900 is 900p. 900p does not look very different than 1080p, but it's a lot less demanding on your PC to encode the video. There's a lot less pixels. However, when you're viewing it on Twitch, you don't really see a difference. And I challenge you to go on Twitch right now and find a stream that's in 900p. Tim the Tatman actually usually streams in 900p quite often. So go watch Tim the Tatman. His is in 900p, and then go click on Dr. Disrespect. He's at 1080p. They don't look different at all. It looks exactly the same, and that's because Twitch compresses the hell out of your stream and your video, so you're hitting a ceiling. You know what I mean? So that ceiling is like right here, 900p is like right here, and 1080p is like right here. It's not going to make a difference. So trust me on this. If you're doing a single PC stream, stream in 900p at 60 frames per second with this downscale filter on there. And then down there, you can get to your hotkeys here. If you're not using an Elgato Stream Deck, which I'm using, you can set hotkeys here. So you can, if you have some macro keys on your keyboard, you can assign those keybinds to like start streaming, stop streaming, record, stop recording, create a stream marker, all that kind of stuff, which is pretty cool. And then heading into the advanced tab, the only things I would change here, guys, are if you find that your stream has some encoding problems and OBS is giving you encoding errors saying that it's overloaded, you can come in here and change the process priority of OBS to above normal. And basically what that does is it prioritizes your PC's resources more towards OBS.
So, what's up mga kaibigan? Nandito na naman po tayo sa panibagong vlog. At kung wala kang ginagawa at nakatambay ka lang dyan sa bahay nyo, tara, samahan nyo ako. So, for today's vlog mga paps, pupunta tayo sa isang legit at sikat na helmet shop. Hindi lang siya basta-basta helmet shop. Marami rin kayong pwedeng bilhin doon. Tulad ng mga riding gears, jersey, jacket, pants, shoes, gloves, lahat, everything. Pati mga top box meron din sila. And why ko sinabi na sikat siya dito sa North Caloocan, kasi pinupuntahan din siya ng mga ibang motovloggers. Oo nga pala mga paps, kasama po pala natin for today's vlog is yung kaka 1,000 subscriber lang at meron na ngayong ads na motovlogger. Let's congratulate him for having 1,000 subscribers. Kong G nga pala. Nagbunga na mga paps ang kanyang paghihirap. Pagkatapos ng ilang buwan at ilang videos uploads, sa wakas meron na po siyang ads. At ito na po ang umpisa ng bagong journey na road to 100,000 subscriber. Huwag natin siyang kalimutan i-subscribe. Ito po ang kanyang YouTube channel. Also, huwag din natin kalimutan mag-subscribe kay Chili Moto Adventure na meron na ring 500 plus subscriber. Malapit na din po yan. At huwag din natin kalimutan ang malapit nating kaibigan na si Boss Goy. Minsan lang mag-upload pero ang mga content malulupit. So back to the main content. Ano ba ang makikita natin dun sa shop na malupit dito sa North Caloocan? Bukod sa mga riding gears. So, syempre, mag-expect tayo ng mga malulupit na helmet. Like mga HJC number 1. At syempre, mga Evo helmets. Number 1 din yan para sa atin. At huwag din natin kalimutan ang spider helmets. Nako, number 1 din yan. Halos tatlo sila. Yung tatlong helmet na yan, number 1 sa puso natin yan. Dahil sa mga hindi nakakaalam, meron po tayong helmet bawat isang brand, mga kaibigan. Ang wala na lang yata tayong helmet is yung LED 3. Ganun po tayo malupit. Matatagpuan po natin itong motor shop na to sa Barracks Road, Bagong Silang, North Caloocan. Medyo liblib lang siya pero I will assure you na okay itong motor shop na to. I mean, motor accessory shop. Gusto ko lang po talaga magpasalamat sa mga naging sponsor ng ating Honda Click Game Changer. Ang mga nagpaganda at nagpalakas ng ating motor para sa pag-maintain ng ating motor. Love Match Motorwork number 1 at si JR Risco ng Swabe Works. Lalabas lang dyan sa screen kung yung mga nila, mga Facebook page nila. At huwag kalimutan, papasahin
PapiJhay online para sa Aero Max converted to Honda Click natin. Malupit din yun. Papasa ilang malakas, men. Imprint costume para sa ating mga riding jersey. Napakalupit ng inyong mga jersey. At Team Graffiti para sa mga helmet ko. Maraming salamat. So ano nga palang pakay natin dyan sa motor shop na yan, kasi meron tayong bagong helmet na hindi pa na-re-review. Bagong helmet galing sa HJC Philippines. Nagpadala sila ng helmet dahil siguro nakaramdam sila na nakakatatlong helmet na ako sa kanila. Although hindi ito ARPA na pinapangarap ko, pero malupit na helmet na rin to, mga paps. Masasabi kong quality helmet to. And soon, magkakaroon tayo ng helmet review regarding dyan. Malaking pasasalamat natin sa HJC Philippines dahil binigyan tayo ng pagkakataon na magkaroon ng malupit na helmet. Pupunta tayo dun sa motor shop gear supplies para bumili ng pang motor vlogging gears natin. At ito yung Hang-C or Hang-Chin mount para sa mga action camera. Katulad ng ginagamit ko dito sa ating HJC i70. Daddy, yan eh. So I think malapit-lapit na tayo sa motor shop ni Pops, Boss, Amo, Kuya. Malapit-lapit na tayo, nakaramdaman ko na. So update ko na lang kayo mga Pops kapag nandun na tayo sa shop nila, ha? So we are back mga guys, mga Pops. Nandito na po tayo sa sikat na moto riding gear shop na dito sa bagong Silang, North Caloocan. So, nandito na tayo sa Moto Gears at biro mo muna yan. Pakita mo muna. Daddy. So, ano pang hinihintay natin? Interviewin natin yung may-ari mismo ng Moto Gears at alamin natin kung anong meron dito sa shop nila. So, ito na, si Boss Amo, Marvin. Daddy. Boss Amo. Ito po yung ito yung may-ari ng Moto Gears. Waran lang tao lang tao. Medyo humble lang po. So, Boss Marvin, ano bang mga bago ngayon dito sa shop nyo ngayong 2021? Yung home credit natin, malapit na, inaantay na lang yung tablet natin. Pero approve tayo, magkakaroon tayo ng home credit. Tapos, pangalawa, yung credit card. Magkakaroon tayo ng swipe, credit card. Tapos, debit card. Pwede na dito kayo mag-withdraw, alis pa kayo. Pwede na dito agad, debit card na agad. Ano ba? Mga AGB, isa ka tayo. Tapos, ayan, yung bago pinagkatiwala sa atin na brand shifter, dumating na rin. Maganda ba yung shifter na helmet? Yes, alam ko, sister company siya ni Evo. Kaya, just na solid din niya, solid. Pricing ng shifter, ano masasabi natin dito? Si shifter, 3.2 hanggang 3.4. Meron na rin siyang free clear lens. Tapos yung kagaya niya, dito bago. Naka-chrome lens, tapos may spoiler na siya na chrome. 3.3 lang yan, alam ko eh. Plus free clear lens na rin naman yan. Maraming bago ngayong 2021. So, bukod sa shifter, ano pang masasabi mo sa ibang helmet dito? Anong sasuggest mo sa ating mga Pops na riding adventurers? So, dahil authorized dealer tayo ni SEC, nagbibigay tayo ng 10% hanggang 30%. Depende sa model, sa SEC. Depende sa model lang. Basta 10 up to 30 kaya magbigay. Depende sa model lang. Saka mga motorbox meron tayo, mga bracket na SEC. Alloy meron rin tayo. Yan.
Yung mga high-end na helmet, meron ka rin, di ba? Yun, pag dumating na si home credit, saka si credit card, mag-stock tayo ng AGB sa mga harap. Yun ang hinihintay namin. So, ano pang hinihintay nyo, di ba? May mga discount na, may home credit, merong credit card. Hinihintay na lang natin yung store credit din. Kasi hindi hinihintay ko. Punta na kayo dito sa Moto Gears. Dito lang sa Paps. Ayun, Mat Moto Gears, ang pinaka-main branch natin sa Barracks, North Caloocan. Along the highway lang, no waste naman, Mat Moto Gears TG. Tapos meron tayong second branch sa Muson. Muson, Bulacan, no waste din, Mat Moto. So, kung saan kayo malapit, bira na, bira. So, inuulit ko, ano pang hinihintay nyo? Dito lang kayo makakita na madali lang kausap itong may-ari na to. Humingi lang kayo ng discount, bibigyan kayo na ito. Sabihin nyo lang yung pangalan ko, baka hindi kayo bigyan. Ewan ko lang, bigyan kayo, maganda. Kung hindi, ewan ko na lang. So, maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito sa Mat Moto Gears. At kaya pala ako pumunta dito is para bumili rin ng chin mat para sa aking gagawing official vlogging helmet. Kasi yung ginagamit kong vlogging helmet pa iba-iba eh. So ito na magiging aking bagong official helmet. Kaya lalagyan natin siya ng Hansi o Hang? Hansi chin mount. Hansi chin Parehas lang mount. ng Hansi. So yun, maraming salamat po sa pagkumbida sa amin dito. Solid na naman. So, Mat Moto Gears lang malakas, Mat Moto. Naka-team up ka, tama kay Team Graffiti? Yes. Yan, Team Graffiti, number 1, Mat Moto, number 1. Thank you. So, what's up? Again, nandito na naman po tayo, no? So, ipapakita lang po natin yung mga helmet na meron dito sa Mat Moto Gears. So, umpisaan po natin dito. Tulad nga ng sabi ni Sir Marvin, meron siyang mga set helmet. Kitang-kita nyo naman po napakalupit na po ng kanilang mga design. Meron din siyang LS2. Lahat po ng variant ng LS2 meron sila. Or pwede rin kayo mag-pre-order. At meron din silang HJC. Ang pangarap kong helmet. HJC. Baka naman. Nandun si Mami, naliligo si Mami. So, ano pa pong meron dito? Huwag natin kalimutan mga paps, meron din sila dito. Spider helmet. Number 1 dito. So mga paps, hanggang dito na lang po ang vlog natin at nagpapasalamat ako sa suporta nyo at patuloy na pagsuporta sa PapiJhay TV at tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta sa Matmoto at sa iba pang mga moto vloggers. So hanggang dito na lang. Tulad nga ng sinasabi ko na araw-araw na lang kahit hindi ako nagpa-vlog, sa lahat ng mga bashers at mga kamote riders na mukhang kamote, fuck you kayo. I'm out. Saying that's overloaded. You can come in here and change the process. Moto vloggers. Team! Tapos meron tayong second branch sa Muson.
Daggers. And tab. The only things I would change here, guys, are if you find that your streaming on it at the same time, you have a 20 series card or even a 10 series card and higher, so 1060, 1070, 1080, 2060, 2070, 2080. You want to use the NVIDIA NVENC H.264 new encoder. And the reason for this is that that encoder uses the least amount of resources, so it does not really hurt your FPS in the game that bad at all. You don't get any input lag. So you're going to want to use that encoder right here, NVENC new. Okay, so then going down here, you do not want, and I repeat, you do not want to go higher than the 6500 bit rate. You can crank it as high as you want. You can crank it up to 8500, 9000, whatever you want, but Twitch, they don't tell you this, but they will throttle it back. For as long as you had it above, they do not like you going above something. 6500 just to be on the safe side, better than when you throttle it back. 6500 great keyframe interpolation on set that. Trust me on that. Better than you have it at 0. Now your preset. Here's where this can get a little tricky as well. If you have, I would say, a 20 series card higher, you should have it on quality. If you're using a 10 series card, you're going to want to put it on that. Okay, so depending on the card. Sorry po. Tingnan mo yung plema ko. Yun na okay. Kung gaano kabuo. Malaman. Al, nung dumudura ako nakaraan. Yun o. Ganyan din sa... Parang kulangot. Mas marami pa dyan dyan. Parang kanin. Nagganyan no, karami Al. Ganyan karami.
natin for today's vlog is so it does not really hurt your FPS or ADP for as long as you have that screen chip. 900p does not look very different than OBS is giving you encoding errors saying that it's overloaded. You can come in here and change them on there. And then 900p does not look very different than 1080p, but it's a lot less demanding on your PC to encode the video. There's a lot less pixels. However, when you're viewing it on Twitch, you don't really see a difference. And I challenge you to go on Twitch right now, find a stream that's in 900p, hit the tap man actually. You know what I mean? So that ceiling is like right here. 900p is like right here, and 1080p is like right here. It's not going to make a difference. So trust me on this if you're doing a stream. Stream in 900p. Tara, samahan din ako. Sana wag umulan para makapagpitikan tayo. Tara! Yun! Biyahe na tayo, good boys. At sa mga nagtatanong, no, bakit nga ba ako sumali sa isang grupo? Pero kung matatandaan nyo, lagi ako solo eh. Solo riding. Minsan nakasama ko si Motolakbay, si Kiko, yun lang. Never pa akong sumali sa ibang grupo. At ito yung first time na grupo ko. Dahil first na motor ko dito si Chili, syempre first group ko din yung HCGCP. So ano nga ba ang HCGCP? Okay, so that stands for Honda Click Game Changer Philippines. Okay, so given na may click tayong motor, sumali ako sa kanila sa maraming dahilan. Okay, unang-una sa lahat, syempre, kung tayo magpaka-ipokrito, gusto natin na marami tayong malaman tungkol dito sa motor natin. Diba? Troubleshooting, mga murang bilihan ng parts, yun. Diba? Yung mga upgrades. Pwede kang makakuha ng idea for your own upgrades. Diba? Second is tropahan. Okay? So, mga kaibigan, magiging halos kapamilya mo na rin yan kung lagi mo silang kasama. So, yan. Number 2. Number 3 is yung mga rides. Syempre. Okay? Rides, charity, events, etc. Lahat yan. Okay? So, lahat yan kasama. And, ang pinakamagandang bonus or perks na meron kang grupo, okay, ay yung mga rescue. So, for example, huwag naman sana, tumingin ako sila, aksidente ako, chinat ko sila, pa-help naman ako, mga paps, dito, sa ganitong lugar. Okay? So, kahit nasang lugar ako, yung grupo ko, itatawag nila sa chapter na malapit sa lugar kung nasaan ako nasiraan. Diba? O saan ako sumemplang. Ganun yun. So, may darating na tulong sa akin given na HCGCP ako. So, yun napakabigat na perks na ito. Alright. Tignan natin. Ikot lang tayo. Nandito na si Kong G. Uy, dito na pala sila. Tapos ko. Admin namin si Von. PapiJhay. What's up, this is Kong G again at meron na naman tayong bagong video. So ang video na gagawin natin ngayon is not so special naman. No? So Vlog din yan si Papa ko. Modifications, mga simple upgrades at modifications. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung yung motor na ginagamit ko sa pagmumotovlog. Okay? Kong G on action. So first, ang unang Nga, si Admin Bon na magdidikit. Hindi ko kasi mapantay. Bale, ito yung exclusive sa chapter lang natin, di ba? Solid North lang to. Hindi, ano yan? Ayun yung pinaka-main. Ay, ito. Ito ang exclusive. Okay, ito pala. Maligtad. Mali. Bantay.
you, Admin Bon. Ayun na, legit na tayo. Ayun, sa mga gusto sumali, no, sa mga aspirants, sa mga gusto sumali, 3 EB. Kailangan nyo na 3 EB. Tapos, hanap kayo ng chapters nyo. Isang lugar kayo. Ito pa isa. Pinunti na namin kasi Wait lang, isa pa kanina. Photoshoot ni Admin Von. Natural yung mga ngiti ni Von. Tingin ka lang dun ba? Ay, tingin ka dito. Air filter. Oh, ayan. Hulugan mo ng token. Tenenen. Tanggalin na yung nikong yan.
kaliwat ka ng big wasp. Makakatikim ka ng kaliwat ka ng big wasp. Itong gagawin naming laban napakainit ngayon pagdating sa usapan ng hip-hop. Meron lang kaming gustong sabihin. Gusto lang namin maging malaya, maging masaya. Yun lang. Itong laban namin ay napaka putang ina. Yeah. At para dyan sa mga kalabang ko, yung karakter mo, alam ko, ganyan ka rin. Baka masaktan ka. Pagkatapos ito, wag ka na mag-rap ha. Promise yan ha. Flip Top, Ahon 11, Day 2, live all the way from Los Angeles, California. Nandito kami ngayon. Huling laban na ng Ahon 11, huling laban na ng taon ng 2020. Kita-kits ulit tayo 2021. At syempre, isang malaking shoutout sa lahat ng MCs na buo-buo na liga, staff, lahat ng supportang tunay, live o online, at syempre yung mga supportang tunay na hindi binabase basta sa reaction, kundi iniintindi at ina-appreciate yung mga battles para sa pagiging battle rap talaga. No? At yun, Flip Top, magigay para sa kanilang pareho sa dalawang MCs na to. Isa sa magiging kasalanan ko na ayoko talagang tanggapin, pero sa kanan ko, galing pa binangon ng Rizal para sa inyo. Magigay tayo lahat para kay Fruz. Galit huwag nang itanim pa at palagay magtipi. Sa lungkot huwag mag-aksaya kahit saglit sa paghigpit. Huwag ka agad magtitiwala sa panahong maikli. Oras ang magbubunyag kung sinong tunay at hindi. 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 Shoutout sa mga putang inang walang respeto. At sa kaliwa naman, galing pang Muntinlupa para sa inyo. Magigay tayo lahat para kay Shernan. Marami nagsasabi na mahina daw ako pagdating sa ganito na banatan. Bakit di mo alamin? Nalika nga sasamahan pa kita pasukin ang aking kaharian. Dahan-dahan sa paglakad, baka maapakan mo ang ulo ng aking pinaslang. Sige tuloy lang, wag ka mailang. Isa pa lang yan, marami pa sa unahan. Pinagsasampal, pinagulong, pinagapa, pinakain ko ng kaliwat ka ng kung kamao. Kahit di mo nakikita o naririnig ay para bang ang bawat sakit ay tila ba nadadama mo. Kakainin ka na galit, kalungkutan at pagkabigo. Mga luway ko sa tutulo sa mata mo. Maiisip mo na sana hindi ka nalang isinilang sisisihin mo ang amatang ina mo. May mga dito. Mga naman dito na bala. Pinag-usapan na nila kung sino mauuna. Wala na daw coin toss. Pinapauna daw si Fruz. Pakinggan natin. Unang banat. Ahon 11. Fruz. Yo, teka lang. Nang ilan to ah. Yo! PapiJhay game! Bilang old school, layunin kong panatilihin ng mataas na respeto nyo sa amin. Baka kasi limot nyo na kami ang dahilan kung ba't may landas kayong pwedeng tahakin. Kami ang nagbungkal ng lupa at nagtanim. And eventually, ito yumabong. Alam mo ba yon? Pues kung di mo pa alam, dapat mo nang malaman na kundi dahil sa amin, baka nagbabanda ka ngayon. We started this shit. Ang kapal ng mukha mo. Kundi lang sana kami nagpaubaya. Kayo'y matagal ng burado. Kasi balita ko, inyong kinokompromiso ang lirisismo. Basta yung tunog, maganda. Kung hindi bulok, mapakla. Hinahain nyo sa gutom na madla. Habang mura ko'y malutong. Walang niya, tsak durog lahat sa. King pagsugod ay sunogin yung supot na katha. At kung usapang distract lang, bibigyan ko ng partida to. Pag dinis mo ako, di ako magdidisback. Antay mo na lang sa pina mo. ang tawag doon wasakan ng karir. Tsak patay ang lahat ng kumalaban. Ika'y baon sa patigang pioneer na sanay sa larangan na bulagtaan. Pagkat mga rima ko masyadong precious,
Hindi ako mag-aaksaya sa katulad mo na wannabe sa culture. Sa mga mahina ka lang tol famous. Mukha ka lang tanga pag sa akin kinumpara. Canary at vulture. Sigurado ako di mo yun na-gets. Kasi ikay new school na tanga. Wala ka namang ibang kayang i-flex, kundi mga views mo sa kanta. Pili mo yayabangan mo ha. Pati ba naman ako haangasa mo pa? Matanong nga kita. Ang magka-platinum na album, naranasan mo na? Malamang hindi pa. Kasi hindi ka naman talaga legitimate. Sino may sabing hip-hop ka? Eh wala ka nga atang certificate. Sige nga, ilabas mo nga kung may hip-hop certificate ka, bobong pa-cool kid. Amin na, check ko lang kung aprobado ba yan ng Department of Tagalog Rap Music. Ano, wala kang mailabas? Eh di kolorum ka pala. You are fake. May pa-new school ka pa nalalaman eh, di ka naman pala graduate. Sa era nyo ngayon, no one's safe pagkat nagkalat na sa larangan mga human snake. Mga nais mapabilang sa unang page pero ang labis na pinairal ay too much hate. Well, you just wait. Well, you just wait. Kung kaya mo maging rapper 24/7, ako maski 258. I was born in this game with a silver spoon. That's great. Habang kayo naghihiraman pa sa poor man's plate. Well, you just wait. Dito sa pamantasan ng rap ay tsak na magkakaroon din kayo ng bagong rude classmate. Mga gagong weks that don't respect the older heads pero ang bagsakan pang noob, garbage. O ano new school? Na-real talk ka no? Ano ka ngayon? Gulat ka ba? Multi? Old school na yon. Yeah. Malakas daw siya magmura. Sabi niya walang ya. Pero yung mura mo walang diin. Kasi walang ya. Ganun mag-rebat. Semi-practical. Wag mo akong hanapan ng certificate. Wala pa nga akong baptismal. Old school at new school. Makaluma at makabago. Ang pinag-uusapan dito ay hip-hop dahil ang eksena, mainit na masyado. Sinong mas magaling? Sinong mas mahusay? Gustong malaman ng mga tao. Tang-ina, lahat na lang issue sa inyo, mga gago! Bakit ba ang hirap para sa'yo? Natanggapin ng bagong henerasyon. Eh parehas lang naman tayo ng musikang inirarasyon sa tagapakinig, taga-subaybay. Ayaw mong gumabay ang ganyang ugali, malas chong. Oo, old school ka. Marami kang pinagdaanan, pero di ko kasalanan kung di ko dinanas yun. Kasalanan ko ba kung pinanganak ka noong 1970? Bahay-bahayan pa noon ang gusto niyong laruin. Nagtatalo pa kayo, sinong tatay? Pumayag ka namang maging anak, basta sabi mo, kikis ka rin. O, 1970. Bahay-bahayan. Akala mo wala lang. Putragis ka. Actually, wala namang connection sa body natin eh. Natuwa lang ako sa part na nakakakis ka. Old school ka ng old school. Eh marami ng school lang ni-renovate. Kung nag-aral ka ng maigi, edi sana matagal ka ng graduate. Tapos nagagalit ka sa amin. Porket new school na kami, boy. Eh tagal nga din namin nakagraduate eh, dahil sa K-12 na pinasan ni Pinoy. Pormahan ng old school, maluluwag na damit. Ayaw nyo sapited. Ang dami nyong arte. Eh kaya lang naman maluwag suot nyo kasi ang papayat nyo pa dati. Laging puyat. Yosi ng Yosi. Babad sa Friendster. Adik sa Dota. Pag madaling araw, nag-aabang ng bakla para sa rap contest, meron pang kota. Pag madaling araw, nag-aabang ng bakla para sa rap contest, meron pang kota. Go. Akala mo nag-choke? Gago, meron akong aaminin. Di ako nag-choke, tanga. Nakalimutan ko nang isusunod kong sasabihin. Galit na galit. Galit na galit sa baguhan. Akala mo hindi naging bago noong araw. Sige, kayo na nauna. Kaya sigurado, kayo rin ang unang papanaw. No. Ayoko may mangyari sa'yong masama kahit kupal ka. Deserve mo ng pahinga at kapayapaan. Kahit na galit ka sa new school na tulad ko sa hindi ko malaman na kadahilanan.
May edad ka na, lagi ka pang galit. Sino ka, si Balong? Kung may dapat kang kagalitan, ang pagalitan mo yung rapper na nagtatakong. Pati yung nagra-rap na binabago yung salita. Ang anawit, ang anawit, pukin ang ina mo, ano yon? Oo, old school ako, pero putang ina, kahit kailan hindi ako umasa sa auto-tune. O baka sabihin mo, ako nga nagko-costume eh. Totoo naman. Pero sa battle ko lang ginagawa. Pero kung usapang hip-hop, nasa puso ko yan, sama ulo hanggang paa. At hindi sa'yo ang rap porket nauna ka. Itatak sa isip mo palagi. Ang hip-hop ay malayang kultura kahit kanino pwedeng ibahagi. Old school ka, okay. Pero ang rap hindi mo pag-aari. Dahil ang hip-hop, rakista o iba bang genre, ginaya lang naman natin sa ibang lahi. Marami nang nagbago sa panahong to. Kaya dapat na malaman mo, ang bawat tanim ay namumunga at sa kadalasan ay natatanto. Ang bawat binhi o ugat, ngiting mabigat, kalakip nito, asahan mo. Akala mo nakasetap, hindi. Last kayo na to sa round 1 ko. Para cruise point ka natin. Yo! Napakayabang nito. Samantalang yung era namin ng gold. Ba't namin kayo kailangang gabayan? Ano kayo, disabled? Disabled. At saka, hukin ng ina. Ang pangit mo, ba't wala kang mask? Round 2 na, ba't andito ka pa din? Ay, oo nga pala. Paano ka nga naman naalis, wala kang dating? Itsura mo, sigurado mo ang sagot sa tanong na adik ba yan? Sa biyaheng to, hawak ko ang manibela, utoy. Sabit ka lang. Kaya huwag kang magmalaki. Di baling pang 90 sa aming rap skills, at least halang. Ikaw, hindi ka na nga hip-hop, hindi ka pa rapper. Artist ka lang. Kaya bilang old school, tuturuan kita ng leksyon. Di na kailangan na blackboard. Kung gusto mo ng atensyon, distract lang, natagtag ng foul word. Turing nyo kaming caregiver sa kultura. At pasensya kung kami hardcore. Di kami gatekeeper sa industriya. Kasi kami ang landlord. Kaya babala sa mga hindi re-respeto at gagalang. Mga nakikilabang sa aming dinisenyong larangan. Di nyo kayang malakaran mga landas kong dinaanan. Kung nakatikim ka man ng konting kasikatan, yun ay dahil aking pinayagan. Oo, tama ang yun narinig. Magiging lehitimo ka lang pag ako sa'yo'y nabilib. Kaya yung kawalan nyo ng respeto, lagay nyo plakda, hindi lang tagilid. Tsaka panay ka lang parinig, nakakainip. Bakit ka ganyan? Parang may ibang laman yung mga sinasabi mo. Kaya mo bang panindigan yan? Ekis ka, pare. Sablay yan. Kala mo di ko mahahalata? Pag pinagsasampal ko yung mukha mo, di ka na makakangata. Total, di ka naman maayos magsalita. Lakas mo pa mang ulol. Estilo yung mambol? Mambolol. Dapat tawag sa'yo mamboloid. Madalas tungkol sa amats mga kanta ng abnoy. Samantalang nung panahon namin, ang mga nagtutulak dapat sunugin sa apoy. Tsaka dati di pa uso sad boy. Cause boys in the hood are always hard. Pagtapos ng event, handa na makipagrambulan, wala bodyguard. Kaya para sa lahat ng mga hindi kumikilala, tsak makakatikim ng pambarakong bira. Pero Enigma, huwag kang magalala. Basbasado kita. Safe ka pag nagproklama na kami ng New Tagalog Rap Order. Coming soon yan. We are planning to eliminate all the dickless rappers na ayaw kaming sundan. At lalong-lalo na yung mga baguhang walang respeto. Tanginang generation na yan. Nagtatagalog ka nga pero di ka legit na Tagalog rapper. Internet sensation ka lang. Tsaka, lahat ng mga sinasabi mo, masyadong nakakabobo. Ikaw lang yung kilala ko new school na mukhang lolo. Internet sensation daw ako. Bakit ka galit? Hindi ko kasalanan yun, sisihin mo, internet. Tapos, ba't daw ako nandito? Wala daw akong dating. Tropa ko, Fantastic Four, meron akong dating. Sipin mo. Dating, Fantastic Four. Wala talaga. Okay, game, round 2. Listen, motherfucker. Ako ay parang Lucifer. Kapag paligid ay nag-dark. Masasabi mong this is the end of the motherfucking world kapag ang galit ko nag-start. Teritoryo ko ay parang narcos. Huwag mo nang ituloy ang balak mong extraction.
Di ka maliligtas ng 2 popes, malamang ikaw ay missing in action. Ilang buto mo fractured. Bawat punch ko walang mintis. Hindi to prison break. Malabo ka makalabas, bitch. Hindi ka mag-glow na parang matay na ka-Ednis. Di mo na-get yung reference, di ba? Kasi wala kayong Netflix, tang ina, old school pa! Tang ina, old school pa! Hindi mo na alam kung anong latest kakapokus mo sa nakaraan. Nung nakakita nga to ng Twitter, alam nyo ginawa? Puta, pinalakpakan. Namiss mo kalapati mo? Ano, batcher? Abnormal ka, tol? So, anong tingin mo sa Instagram? Katol? Huwag mong sabihin na sa new school maraming mayabang dahil kahit sa ang era meron yan. Mapa old school, new school, singer, dancer, may mayabang na tao kang madadatnan. Wala yan sa panahon. Nasa ugali yan na dinadala. May mga tao lang talagang hindi masaya sa pag-unlad ng iba. Nagbigay ako ng respeto at pagkilala. Salamat sa nagawa mo at sa paglalakbay ko, isa ka sa nag-inspira. Nagpatuloy ako sa pagrarap kahit walang gabay mo. Pero bakit parang hindi ka masaya? Ipapaalala ko lang po ha, iba yung ang gusto respeto sa ang gusto sinasamba. Puro hate, puro galit. Kaya yung iba galit na rin. Dahil sa respeto, yung aspeto nagawang balik ta rin. Kaya naman pag-usapan yan kung may mali ako eh. Bilang bata, makikinig ako sa iyo, Big Brother. Ang problema, ginagamit mo na lang yung hate para lumakas ang yung YouTube channel. Disigan to. Disigan yan. Para umingay ulit ang pangalan. Old school rap, the best para sa akin, pero yung maging toxic, hindi ko hinangaan. Old school rap, the best para sa akin, pero yung ganyang attitude, hindi ko hinangaan. Tangina, choke to deadly. Hindi, kaya ako gumaganyan, idol ko si Elvis Presley. Shit. Hindi ko hinangaan. Putang ina, ikaw ba yan, Shernan? Nagtichoke ka? Hindi si Shernan to, pare. Okay. Hindi ko hinangaan. Ayoko rin naman sa ibang old school eh. Lalo na yung gantong forma na hindi maintindihan, pati ugaling bara-bara. Alam kong ginagawa mo yan para sa kultura, pero di mo maitatagong ginagawa mo yan para sa pera. Matagal kang nagpahinga. Hinayaan kitang matulog. Habang ako nagpatuloy, ang panahon mismo ang humugog. Yung nilakaran mo, nilakaran ko rin. Nakita ko bakas ng paa mo. Masaya ako sa ginagawa ko. Masaya rin ako sa ginagawa mo. Pero bakit wala ako nakikitang saya sa mata mo? Itong gagawin namin laban eh, Papa. Sa inyo, magigay tayo lahat para kay Frus. Alala kita sa kanya. Amoy ng paa. Parehas pa kayong lasinggero. Pag tinititigan kita, parehas na parehas talaga. Alam mo, wala na siya. Kaya habang buhay ka pa, maging mabuti kang tao at tanggapin ang pagbabago. Hiram lang kung anong meron tayo, lahat ng yan maglalaho. Pero balikan natin yung Netflix. Seryoso, wala kayong Netflix? Gagagsti. Gusto mo ng Netflix? Mura lang, PM mo si Maclasty. Yo! Sa totoo lang, di naman ako totally galit sa new school. Sa mga kupal na baguhan ako bad trip. Yung mga sakim sa views ng YouTube. Pero kung mag-rap, weak, whack shit. Sa rap game, mga feeling athlete. Isa-isa ko bibigyan ng hard kick. Tsak na magtatamo ng crack ribs hanggang sa tuluyan kayong mapaawit.